Guys, may kapino sir. Kasi mo pamati sir. Ang diri. Mga abaga ya. Ano ni? Ay na-dislocate sa una ba? Tapos anong na-dislocate man? Kaya sa motor. Motor. Nakahilot mo kasi ako sa una good. Ano ba yun? Dugay na. Asa may akong service? Ito Maripit. Ito sa akong ati sa first round. Maripit sa first class. So may ganang naging mo ano ba? Upholstery anda. La anak ko. Ay, goto? Oh. Yeah, no, to in ganina. Na. Kung service yan, hindi po mo in na lang, ugma na lang sa bitaw. Ikaw itong gidayungan sa una? Oo. Mo ba? Pero mo kabalik anay ko sa ati nga asa. Yung pahilot ko atong kuya ba kay dahil mo itong hilot ko kasi ang pahilot ko sa park. Luyan mo to sa una, no? Lagi. Lisod ko ito ba? Ba't yan eh, lutan eh nga. Pagkaan ang ban. Ang Ban ba to? Ano yung diri kay labo na ngayong arong Layo rin maging transformation. itong basta ting Apil mo kong dayong nga ito ba? Makupat me. Pati nakuar ba? Ang bugata ni boss. Yung upat na boss. Tabang tong isa nga sa gawas. Upat me. Kaya mo tako man eh. Tagauyan naman natin eh. tubig mo kating dugot eh bulat kapi asis-asisan lang abi ginaw ka lingkod sa dator kating dugot Oo ba? hindi ko dito sa bud eh Nakaroon yung mga pamati, baga. kanina ano mo guro nag online teacher ba sige lingkod pila ka Slick sa kaya. Ano day guys, si Sir, wala may video sa una manggod karon. Sige ka lang si Sir, basig nakakita na sa YouTube pa. ano sa imo YouTube, Eric Hilot niya. Kani sa una, ako lang i-recall. Atas makabalon mo. Si Sir nakuha niya, o nakabalito mo sa una, ba mo itong ban o ang pinikap? Niya. Ginulat lang dyan mo gawas, nga mapahilot. Naka-remember ko anong gawas sa dapitahan mo, poster din. Ako ito, sunod-sunod po itong mahilot po dito po dito. Diya ka sa may Libisay na, di ako gwit. Kung nag-board to. Galingaw, maghilot na to eh. No, so, i-overhaul lang gyapon na to, no? Yung ipamati niya. Eh, pila ka oras pong nilingkod. Pero di magka may electric fan ang likod. Electric fan o aircon? Dili ang electric fan, di ba na? Igang kayo hindi mag-electric fan, sir. Aircon din. Awa wala, kalas kurinti. Kalas ka rin. Pero lamig, mapun na paminaw. Ang sildo igulay Ay, bayan. mo man, ang sweldo eh, gura kong bayad sa kurinti. Ayaw lang yun ang likod kaya daghang kong nahilot nga Dili naman. puro sila online. Bago magligo, anana, niya der, ipaigo. Asos, sa kay Pangan na lang electric fan. so, shout out sa taga First Gram, magkapaada siya, no? First Gram Street, no? Kumusta na mo diyan? Nasi-share na ko, naka-remember na ko. So, salamat ka sa ginawa, survive good, no? Survive good. Yan, Osman pa man to, kanino nga na-disgrasya na po. Okay ni diri. Di ba na-disgrasya naman po to? Kanapsom, man. Motor to sa. Mamantaw, yung partilisura. Silang, so, shout out po sa kuan mga subscribers sa ko YouTube. Thank you so much. Thank you sa inyo pagsuporta. Sa pag-subscribe, thank you so much niya. Sa my viewers na ko, to all my customer, subscribers, friends, thank you so much. Special mention to all my friends. United States, kung sa ka nga United States, no, Indonesia, thank you so much. Of course, sa mga Pilipino, maraming salamat. Ayan, so, maghilot ako karon guys. Alas 8, may balik yun eh. Amin ako din ang balik. No, so, Babot mo kasi abi mo text. Wala mo text nakalimot ba to na lang ako. Matay sa tao kanina, tagilid man. Yung in ganina. Inan ko in ganina. NN, si NN. Kasi mo rin kung gano'n ka kuti ba kung gano'n ninyo. Ay, lupa sa. Pagkat lang in. Ay, kalit ang kabot, oy. Chat man sa akong ati offline do ka. Sila do, mo on magtiyo, pagka naka
Ano nila, online. So maghilot na ta guys kay hapit ng gabi eh. Hapit Ina ng lang gabi. in, naugma na lang siya in, kay gadasog yun ron. Sunod na sila ato. Sunod ito. Oo, sunod sila ko. Eh, nakatuot ka rin, sir. Anong panabog dito? Ah. Asa diri ang Hanapot ka sa gym. Oh. Ano lalo sa may purok, purok. Dari ra kay dari ra dugdong mo. Nakalimot ka dito sa balay ni natin. Ano man daw? Mga day na ano? Bakit man yung mga sir? Pag tanggalan na lang ng survey. Pag-break na lang. Kaya marag, para itong isundan na pati gaya ako kung kabantay. Tipo din. Sige na, okay na bro. Sir. Okay, tulog. Naunahin ang kugalit nga. Pero sa mga hilot. Dito to ba? Gani. Pero nga tuig ba no? Dito ito. Nabibig sagit ba no? Ito eh, usang nga. Hindi ko pito kung tuwa na to sa mat. Okay na ka na sir? Ang service mo sa to. Ang service eh. Ang service na to, te. Kasi dapat sa katong ako sa tumidahan dito. At ano mo, di ko, ay, ito lang ako. Oh, siya lang yun. Hindi na ko kalimutan. Nakuha ra gyud. Nakuha. May laing.